tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. And ayan, good evening ulit mga kaibigan dito sa Ako Bicol Cup Masbate. A matchup between Masbate and Mandaon. And kanina nga mga kaibigan, makikita natin na dominant performance here by Masbate. And ayun nga coach, no, let us hear kung ano yung mga statistics kaninang first half. Yes, partner, for both team, halftime stats natin, no? Bench points. Sabi nga natin, because of that platoon substitution, itong Masbate City, talagang lamang ang bench scoring dito, 26-6. Points in the paint, partner, 38-24. Lamang pa rin dyan ang Masbate City, courtesy of good drives and good steals nitong mga taga Masbate City. Yan, partner, napansin natin, because of that, sabi nga natin, very aggressive defense na pinapakita nitong Masbate City. Fast break points, 30-9. So, ito, pansinin natin to. Last half, 9 turnovers for Masbate City, 21. Ito, partner, napakalaking bagay niyan kasi sabi nga natin, pag hindi maibaba ng mga taga-Mandaon ng bola, talaga dito. So that's why itong pass break points because of that turnover, itong offensive rebounds na nakukuha itong mga taga-Masbate City dito. But again, tingnan natin kung may mga adjustments itong mga taga-Mandaon comes sa second half, partner. And napapansin ko no, na mostly talaga lahat ng puntos na galing sa Mandaon is from inside the paint. Yes. 24 points yung nakita natin sa ating statistics. And just only a few, I think only a few 3-pointers provided by Abellar and Oliva. Yes, Abellar. So sabi nga natin, 3-point, nabanggit mo yung partner. 3 out of 11. Ito, maganda for Mandaon kasi sabi nga natin, Pero yan, going as the ball goes out of bounds with these players na they need to really adjust in this ball game. Let's see if those kinds of adjustments is going to be, if mapapasahan, gets to the wrong teammate. That's it. Remaining sa ating third quarter, mga kaibigan. Still 54-33 ang ating score dito. Abellar now with the ball. Heavily guarded here by Evangelista. Lob pass inside. Oliva kicks it to Kalinao on the corner. Mid-range, no good. Offensive rebound pero nakuha ulit ni Danao ang bola. Evangelista nagmamadali dito. Layup. That's good. Plus a foul and a chance for a 3-point play. So may foul on Evangelista. 8 puntos yan dito si Evangelista sa ating ball game. Good recognition on Evangelista on that drive, partner. Alam niyang medyo papalo itong si Ramilo. That's why he opted to take that shot. And does not convert the 3-point play pero nakuha niya yung offensive rebound doon. Put back, no good para kay Evangelista. Mandaon ngayon, nasa opensa. Bellar to Oliva, almost losing that ball. Nakuha niya ulit, balik Bellar ang bola. Needs to pass his ball. Fadeaway jumper was swatted away by Masbate. Danao to Cuyos. Cuyos with the layup. 2-pointer is good para sa Masbate. Danao almost getting that steal again. Oliva now with the ball. Kicks it to the corner. That's a steal. Masbate on the offense. Danao with the ball. Pass is intercepted by Oliva. That's too fancy on the part of Danao on that pass, partner. 3-pointer is good para kay Ramilo.
So kung nagtatanong yung ating mga viewers for Team Mandaon, na dalawa pa ang Ramilo dito. Yung Nicole Ramilo ay hindi naglalaro dito kasi nga may injury siya sa kanyang ankle. Pero yun, easy 2-pointer para kay Mulyon. 60 to 36 ang ating score, mga kaibigan. 7 minutes 35 seconds remaining dito sa ating third quarter. Abellar crossing over his defender. Sidestep 3-pointer, no good. Tapos ang bola, Masbate ngayon with the possession. Makikita natin na coach na medyo relax yung Yes, defense medyo, na pinapakita ngayon ng ating Masbate. Yung aggressiveness nila comes, yung first half natin. Dito medyo binabaan nila yung energy when it comes to defense. Pero ayan, Danao with the 3-pointer, no good. Pero this time, I think medyo nakakagalaw-galaw na nakaunti ang Mandawi dito. They have more time to think about and set up a play here. 3-pointer there by Oliva. It's no good, pero ayun, almost an offensive rebound. Bulawan gets that steal. Goes inside, passes to Evangelista. Evangelista kicks it to Cuyos on the outside for 3. It's good, using the board to his advantage there for that 3-pointer. That's a 4 3-pointer dito ni Luigi Cuyos sa ating ball game. Pero yan mga kaibigan, bago natin ipagpatuloy ang laban dito sa loob ng hardcourt, tawagin natin ang ating courtside reporter na si Mabel Echegoyen to give us an update on the courtside. Mabel, ano ang balita dyan? Thanks, Burns and Coach Paul, and good evening sa ating mga kasurog. I am Mabel Atchagoyan, your courtside reporter for the side of Team Mandaon. Sa pakikipag-usap ko kanina sa coach ng Team Mandaon na si Coach Cornal Edemar, he admitted that they are having a hard time playing against Team Masbate City. 5 sa kanilang players ay injured na sa kanilang nagdaang mga laro, kaya naka 8-man rotation lang sila ngayon. Ngayong second half, babawasan umano nila ang kanilang turnovers, mahigpit na depensa,